Philippines! Love! Ang gurula suwa! Ang balabaso! Ang baso na no! Speak English among so! I know. When so basa na wa? Ang sumaya mo. Latin, han, Latin. Latin, Latindira. Chicken naman. Yung chicken naman Yung sama siya ako hungry, nawa. He rolled his eyes and made his oh my God, it's not good. Naghubo-hubo man siya, guys. Hindi man siya, wala man siya panty. Pandira. Hindi, gutom ako guys. Oy, 12 o'clock na. That's the result of 12 o'clock not eating. You speak Latin, even you speaking, you don't understand. Wala na akong lakas. Lakas, tama. Ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko't not nakikita. Hula. Anyway guys, kain lang po ako guys kasi parang baliw na talaga ako. Parang hindi na ito magbabago. Yung kabaliwan ko, sana may kasama ako, maging baliw-baliwan din. Kaso wala man ay. Ako lang naman mag-iisa. Mga karning imamarinit. Akala ko, nag-defrost na siya kanina. Kasi nilagay namin kagabi sa sa freezer. Pero look, hindi pa pala. I think mix ito ba? Mix ba ito? Tignan nga natin. Ito ba yung mix? Ay, puro Thai ito. And then this one is mixed. Oh, this is mixed and this is all Thais. Okay. Probably 8 of this. And probably 8 plus 8, 16. 16. Mamasitas. Kailangan ko ng mamasitas para sa ating pang-season. Anyari? Wala na pala ako. Hindi man yan oyster. Ito man siya. Ito man yung nakalagay. Maganda talaga yung oyster sauce. Hi guys! Umalis si Tami. Iniwan lang ako kasi po nagpunta siya doon sa bahay na naman ng kapatid niya. Nagpunta siya doon para alagaan yung pusa. And ako naman dito, naglilinis lang ako. Nag-vacuum ko, guys. Hello, ay, ko. And itong sausage, guys, ilagay na natin sa oven para bukas, lutuin na lang natin siya with bell pepper. Ito na guys. Tapos na ako sa yung tawag nun? Sausage. Nilagay ko na ang mahal nito guys. Oy, $5. You know, almost $5. Almost $5. So, yun. So, Tommy is still not here. And I'm done vacuuming. I'm done mopping the floor. And ito pa rin ako. And so yun, gawaing bahay guys, kapag andito sa Amerika, ikaw lahat, kapag andoy, ang daming langaw na nakapunta dito sa bahay, nakapasok. Wala pa si Tami, pero nagbagyo na guys. Oh my God. Nagbagyo. Lah.
Oh my God. Patay. Napalid na ang ano ko. Hi guys! So ngayon guys, kumain na kami guys kasi po almost 7 o'clock na. And then busy lang ako guys. Binalik ko yung damit ko kasi po sabi ko, hinalik-halikan ko kasi yung pusa. So ngayon, buhok-buhok. So ngayon, binalik ko yung sinuot ko kahapon. Okay, I'm going to water the vegetables. Naalala ko na kailangan ko palang magluto. Lutuin natin itong hinarvest natin na mga gulay galing sa garden para masaya ang buhay. O, diba? Lutuin natin ito. Gisahin ko lang. Isabaw ko sana siya, guys. Kaso, ang gagawin ko na lang is stir fry para makakain si Mister. Kasi parang hindi siya enjoy sa mga sabaw-sabaw. Okay? Ang enjoy lang niya na sabaw is yung ginataang munggo. Yun lang yun. So, ngayon, stir fry natin itong mga gulay natin para maging masaya ang ating Happy love. So, yun. Gulay galing sa garden. Ito na naman yung magic natin, guys. Fast forward para madali. Kasi yung iba, may nagsasabing hindi pa alam yung fast forward. Ang sabihin nila, ba't ang bilis mo? Masugatan ka kaya dyan? Baka masugatan ka dyan kasi ang bilis ng paghiwa mo. Guys, fast forward po yan, guys, para mabilisan yung video. Napagod si Mr. guys, kaya kailangan kong magluto. Kailangan kong magluto para makakain kasi napagod. So, bilisan ko lang ito kasi alas 5 na. Kailangan ko pang mag-grill kasi nag-defrost ako ng tawag nun burger. So, yun yung ginagawa ko. So, ngayon, kailangan natin tapusin ito. Alam nyo naman yan, masaya yung asawa natin kapag mayroong loto. Kapag walang loto, ginukuburin yung life. Hindi masaya. Sabihin na naman niya, leftover na naman yung kainin namin. Parang walang gana. So, kaya, sabi ko, magluto tayo ng gulay na galing sa garden kasi para naman, diba? Sabihin ng iba, hay, isa ka lang katulong dyan. Maghanap ka ng trabaho kasi ginawa ka na ng katulong ng asawa mo. Yun sila, guys, yung mga, yung mga parang walang experience or may asawang Pilipino. Ang isip nila kapag mag-asawa na ang foreigner na mga Pinay na nasa bahay or kahit hindi nasa bahay, ginawa ka ng katulong. Diba? Hindi naman lahat katulong. Merong mga pangyayaring ganyan, merong talagang mostly hindi. Ginagampanan lang yung mga mga obligasyon bilang asawa. So, yun. Sa mga magsasabing kailangan kong maghanap ng ibang libangan kasi para hindi ako maging katulong. Choice ko to kung ginawa akong katulong. Pero sa tingin ko hindi naman talaga ako katulong. So, paalala lang kapag naghanap kayo ng foreigner, kahit anong lahi, kung naghanap kayo, wag ninyong isipin na gawin kayong katulong. Gawin na lang ninyo yung obligasyon ninyo. Saka ginawa daw tayong katulong and then tagapapunas ng puwet daw, sabi pa. Tagapunas tayo ng puwet and then pag mawala na daw yung asawa natin na may edad na, sabi pa, kawawa daw tayo kasi walang tinitira. Mukhang pera yung ganon. Mukhang pera. Yun na yung iniisip. Pero may mga taong ganyan din talaga. Hold on guys kasi nang lagsip na jud tao ng akong mga niluluto dire.
seryoso tayo guys sa pagluluto guys kasi tapos na pala si Tami sa gawain niya. Pagod yun guys at saka gutom. So kaya seryoso tayo sa pagluluto para sabihin naman niya, ay seryoso itong asawa ko. O diba? Ito na siya guys. Ang gandang tignan guys. Alam nyo, galing yan lahat sa garden. Ang gandang tignan kapag gulay, no? Priskong-prisko. So hindi yan masyadong salty para healthy. Ganoon. Kasi para alam nyo na, asawa natin. Delikado. Ito na guys. Niluto ko siya guys. Takloban natin, takloban. Kasi yung hangin. So, grill after dito, kakain tayo. Yung burger at saka chicken. Niluto ko yung chicken dito ulit. At yung burger. So, init dito guys. Umitim na tong leg ko. Ay, ang init guys. Ang init mag-grill. Ay, ang umiitim na ako talaga ng grabe. Sobrang itim ko na. Kaya, tago muna tayo dito sa pintuan. Kaloka. Ay, masaya si Mister kasi burger. Diba? Burger, siya yung gumawa niyan, guys. Siya yung gumawa. Prepare lang kami ng aming dinner. At saka, of course, plating is plating. My husband doesn't really eat what I cook. Let's see if he eat yung gulay. Tignan natin. You don't put pickles in yours? No. Why? I feel like it. Okay. Ito yung pagkain namin guys. Burger, gulay, chicken. So yan. So what is in your plate? Burger Rentals. Hello guys! So ngayon guys, nagbihis na ako guys. And so kumain na kami. Masaya naman si Mr. Akala ko hindi ko nag-film kanina kasi akala ko hindi siya masaya sa niluluto ko guys. Pero sabi pa niya, ba't naman sinabi mo na hindi ako masaya sa mga niluluto mo na paborito daw niya yung burger guys. So yun, buti na lang nagustuhan niya yung luto natin. Masaya siya. At saka yun, thank you so much guys for watching. I will see you guys next time. Bye!